Higit 8 bilyong pisong budget ng Pangasinan sa 2026 aprobado na. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Aprobado na ang 8.379 billion pesos na budget sa probinsya ng Pangasinan para sa taong 2026. Mas mataas ng halos 18% kumpara sa nakaraang taon. Ayon kay Pangasinan Governor Ramon Guico III, ito ay bahagi ng patuloy na pagpapalakas ng fiscal standing ng lalawigan at ng kakayahang maghatid ng serbisyo publiko. Malaking bahagi umano ng pagtaas ng pondo ay nagmula sa mas mataas na local revenue collections, aktibong ekonomiya at pamamahala sa mga operasyon tulad ng quarrying. Sa saklawin ng 2026 budget ang General Fund Appropriations, kabilang ang pagpapatupad ng Salary Standardization Law 6, Medical Allowances, MOOE, Capital Outlay at Special Purpose Appropriations. Kasama rin dito ang pondo para sa conversion ng 14 na provincial hospitals at Pangasinan Polytechnic College tungo sa pagiging local economic enterprises. Sa ilalim ng Annual Investment Program, tututukan ng lalawigan ng pagpapatayo ng infra projects, pagpapalawak ng economic services at marami pang iba. Ayon kay Governor Guico, ang budget na ito ay magsisilbing tulay para may pagpatuloy at matapos ang mga pangunahing proyekto ng probinsya ng Pangasinan. At yan ang pondong gagamitin o yung gagastusin para sa susunod na taon sa lahat ng gastusin ng lalawigan ng Pangasinan. Nagbabalita mula rito sa Kapitolyo ng lalawigan ng Pangasinan mula sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.